mag-alala, pero Sabi ko eh. oras din ako, ya. Ah, okay, yeah. It's good. Buti tumatyan pa lang yung... Tumatyan pa lang yung mga sagot. Sabi niya ako, Kasi hindi ko alam eh. nandun daw siya sa, nag-aayos something. Hindi, ewan ko basta narinig ko, nag-aayos. Ah, okay. Pero kung may time daw siya, gagawin niyan kumain doon. But, Okay. we don't have time. Ayun, yun lang ang na-sync ng utak ko. Ah, okay. At least naman kahit pa paano. Iba-ibang mukha nakikita natin dito, no? Yung pamukha na namin. Hindi lang lagi isang pumumukha. Oh, bumalik na pala si Radwan ah. Baka na-realize niya, mali siya. Baka naman siya. Baka naman may pinunta siya. Ano naman kung judgmental yung tanawangan. Ano yan? Ladies, masyado naman kayong judgmental. Ako yung nag-ano lang ba? Importante. Ano man nag-ano man siya? Trace Localen. Yeah. Diba? Nagkikain pa nga siya eh. O kung Oo. ikaw ba na masama ang loob mo, hindi makikikain ka pa. Hindi na. Ay, hindi. Ayoko na makita yung pagmumukha mo. Diba? Sana tanggapin nila yun. Alin? Yung gwapo. Wow, grabe. Si anong nag-i-interview? Baka hindi naman yung dito. Sino? Sino? Robin. Oo nga si Robin niya. Pahingi account natin water please. Yung cold. Cold ng Anong pagmamahal. ibig mo sabihin na sana tanggapin? Bakit? Ano tingin sana mo hindi tanggapin? tatanggapin? Ah, ikaw nagsabing sana tanggapin. Ako na lang. Diba? Naluloko na to. Hindi ko na nga rin alam kung... Sa totoo lang, hindi ko na nga rin alam kung sino ba nang ang friend sa akin sa wali. Baka ikaw na. Kumakabaw siya. Pero... Parang ko lang alam kung bala ko palang gawin eh. Baka naman napindot mo na. Hindi ko alam. Baka ikaw naman. Ay, Baka nakalimutan ko lang. Sabi, pinagbintangan niya. Sabi niya, "Uy, Zelda, grabe ka." hindi ko na rin alam. Pero, bakit ko naman siya iyakan pa rin? Eh, samantalang sabi ko nga, take a break, yun ang ginawa ko, take a break. Yeah. Yes. Okay. Yeah. Tapos, sabi ko sa kanya, tara na. Tara ka na. Ito naman. Yeah. Kamuntik na ako makalik. Yan na. Ano naman siya, nagpipiling na naman. Wow, 20 viewers! We have 20 viewers. Yay! Hello. Thumbs up, please. If you don't want to please thumbs up. Hi guys! Not only looking. Nagchismisan kami. Yeah. Pinagchismisan namin yung mga amo namin. Hello, please. Please. Typical na Hello. Please. Typical na nangangamuhan. Pag wala yung amo, pinagchismisan. Hello, guys. Are you okay? You're not okay? Uy, may magwawalis pa ako sa taas. Piling ka na naman dyan na... Si Ma'am, bigla na lang sa musok. Ano ba yan? Tapos hinalikan para... Ay, sorry. Sabi ka, ay kasi naman. Sabi ko ganyan. Okay, shit. Lumalandi yan sa shopping. Ano ba eh? Sabi kasi nung lalaki na gusto mo. Nakakaloka. Sino yan? Sino na lang pagkakasakit? Sabi naman
Ba siya, dito lang siya. Oo, siya akin. Back in land. Alam mo yung pinagsisiyalos Saan na ba yung ka? pinto natin? Alam mo yung may pinagsisiyalos ka, pero hindi siya effective. Sabi niya. Yung nagsiselos ka, sabi mo, okay. Sabi ko sa asawa ko, sabi ko, Scott, paano kapag one time, naramdaman ko may mahal na akong iba? Wow. Tapos sabi niya, kung hindi ka na maligaya, di pumunta ka doon. Ha? Hindi ka iiyak kung habulin mo ko. Sabi niya, ha? Bakit? Kung ayaw mo na ba, bakit kita pipilitin? Sabi ko, ano ba yan? Nakakainis. Ano mga kapam na to? Hindi marunong manghabo. Yeah. Hindi ba ba yan? Parang sabi niya, kung saan ka maligaya, go. Sabi ko, buwisit. Sabi ko, di ba yung mga lalaki kapag ka mahal na mahal ka nila? Yeah. Sasabihin nila, hindi, magpapakamatay ako pag iniwan mo ko. May mga ganun-ganun. Sasabihin mo, Sabi mo, mahal ko siya. Hindi, natatawa ko dun sa, ano bang tawag dun? Hello, Dwayne. Wow, nasaktuhan ko ata yung maraming nanonood ngayon. Ano oras na ba? Maraming tao sa YouTube. Ano? 21 viewers. Kung sabi mo na yung viewers mo. Hello, wala nga nagsasalita. Kahit isa, wala nga nagko-comment. They don't comment, they only watch. Mga pipi ba yung mga Mga pipi ata dito ang mga watcher ko. Ang mga watcher guys, pipi. Pipi. Ano ba ba nun? Ano yung sasabihin ko? Nakalimutan ko na tuloy. Nakakainis naman eh. Hi guys! Ba't naging ano na? Halin. Ano? Kasi na yung 21, ay naging ano. 11, pababa. Minsan pataas. Uy, wag naman kayo umalis. Grabe naman kayo. Baka naman kayo sa amin. Ay, sabi niya, hi. Hi. Hello. Ang aming kagandahan ay nadi-display. Wow, sana all. How are you? Farah Santiago. Hello sis. Ang aming kagandahan ay nai-expose dito. Oh, paganda. Taga saan kasi si Farah? Si Farah. Mama pa. Farah. Diyan lang sa tabi. Hindi ate yung ano, di ba? Yung, ano ba tawag dito? Hello. Ano ba yun? Sasabihin ko. Kalimutan ko na. Ano. Wala na sa isip ko. 6 viewers, Tarlac. Hi, Tarlac. Hi, taga-Tarlac. Hello sa mga taga-Tarlac dyan. Shout out sa inyo. Shout out po sa mga taga-Tarlac. Shout out sa mga taga-Tarlac. Always remember. I love you all. Ano ba dapat yung voice natin? Kailangan din natin mag-aral ng voice na yung pa-cute-cute. Ako yung ano. Hi guys. Ikaw na masyado ka magmamadali. Ako yung, hi guys, ito na nga pala. Hi guys, for today's video, nandito na naman ang ating mong last patchera. Nabubulol ako dun sa last patchera. Hi guys, ito na nga po ang ating yung lakwachera. So ayan, umaarte-arte ang ating nyo dyan. Ganon. Ah, ganun ba yun? So, babushka. Thank you for watching guys and babushka. Pwede na rin, dapat ganun. Meron din yan. Eto na nga tayo mga be. Minsan yung ganun din sa iba eh, merong ganun. Eto na nga tayo mga be. Ganyan, hindi lang naman ikaw mabilis. Napapanood mo ba yan? At saka nga be, bumili na nga kami ng mga gamit. Pero trending na siya. Sino? Babaeng yun na. Kaya ko na yung hindi nakikita. Yung ano nagbo-voice over, madalian din siya. Mabilis na yung habol. At eto na mga be. Hindi ko marinig. Ay, nantok. Ikaw naman tapos na magwawalis ako sa taas. Ako na, sige na.
Babush. Babush Tapos ka. iligpit mo yung mga gamit mo dyan na nakatambak o yung mga dadalhin mo. Oo. Kasi pag gano'n. Tapos iligpit mo na rin mga plastic na tayo. Grabe naman. Wala, pampakarap lang yan dito. Grabe ka naman ate. Take. Akin na. Sige, Kalat lang yan dito eh. Tag-isa tayo o. Isa nito, isa tag-isa tayo. Nasaan yung lalagyan mo? Itala mo na dito para lang ng ano. Hindi yan eh. Sa ulo? Ito plastic. Ito mo na. Ah. Ay, check. Naalala ko yung sa... Sa SM. Diba sa SM check talaga pag lalabas mo. Oo. Pero pagka kuntsaba may security guard, malam mo ka kuntsaba may security guard. Baka kaya, uy pwede yun ha, baka kaya ayaw nila na may mga kamag-anak. Kasi yun yung iniiwasan. Oo. Kasi di ba pwede pagka mag-anak pa sabi mo, pre, maglalagay ako dyan ng ano ha. Pre, akong gala sa'yo pre. Pero pahingi ng hamburger bread? Asan ba yun? Andito,